Jadi ako boy, ulangi tayo sa pungkol ng pere. Ang boy namin, is ka ba? Ay panginoon ko, marami ako para nagkaroon ng labo. Kasi yan, uwali sila na punta-punta. Jadi harapan mo kanina ng iba Panginoon, dapat harap ko ang sana ang Panginoon ay magalupan. Iya, Terima kasih. opak puluh nomor anak materi, apa enak? Mantap, musik. Iya, lagi betul mulai.
Duitnya dikantongi, jangan dikasih sama mama atau bapak. Iya.